Thank you very much, ma'am. Ngayong umagang ito ay gusto na namin i-highlight ang reactivation at reformatting ng ating MMDA Metro Base 136. Kung kailangan niyo po ng responde sa kalsada, sa mga major roads na covered ng MMDA, ang number po na tatawagan ay Metro Base 136. Meron na po itong prefix na 02, so 02136, at ang aming garantiya dyan ay 5 minuto. Makakarating ang aming mga constable or mga traffic enforcers kung saan man kayo nangangailangan ng tulong, kaya halimbawa nang kayo ay nagkagasgasan dyan, nagkabanggaan, mga minor na mga banggaan sa kalsada, kayo ay na-stall, kayo ay may emergency na gusto nyo na responde ng ating MMDA. And within 5 minutes makakarating ang ating mga traffic enforcers. Ngayon, habang tumatakbo ang aming mga traffic enforcers, kung yan ay isang minor na banggaan, nagre-review na kaagad ang aming mga CCTV operators sa may Metro Base namin diyan sa Julia Vargas, at pagkatapos kinukuha na yung clip ng inyong banggaan, at pag dumating na ang aming enforcer, hihingi na lang ang inyong mga social media account messaging para maipadala ang clip na yon sa inyo para makatabi na within 10 minutes. Gusto natin clear na kaagad ang kalsada, at kung ano man ang usapin ninyo sa banggaan na yan, kung sino magbabayad ng insurance, kung sino mananagot sa mga gastusin, pag-uusapan na ng mga parties concerned sa tabi gamit yung ipapadala naming CCTV footage na extracted na galing dun sa mga CCTV cameras ng ating MMDA.